Sumayin niyo ang Panginoon. At sumairin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ng mga iskribang dumating mula sa Jerusalem. inalihan siya ni Belzebul, ang prinsipi ng mga demonyo. Ito ang nabigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Kahit pinalapit Niso sa mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinghaga. Paano mangyayaring palayasin ni Satanas si Satanas? Kapag naglaban-laban ang nasasakupan ng isang kaharian, hindi mananatili ang kaharian iyon. At kapag naglaban-laban ang mga magkakasambahay, hindi manatili ang sambahayang iyon. Gayon din naman, Kapag naghimagsik sa tanas laban sa kanyang sarili at naglaban-laban ang kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kanyang wakas. Walang makapapasok sa bahay ng isang taong malakas at makaagaw ng kanyang ari-arian. Malibang kapusin mo na niya ang taong iyon. Sa kapal lamang niya, maluluuban ang bahay na iyon. Tandaan ninyo ito maaring ipatawad sa mga taong lahat ng kasalanan at pandalait nila sa Diyos. Ngunit ang sinumang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Ang kanyang kasalanan ay hindi mapapawi kailanman. Sinabi ito ni Isus sapagat ang sabi ng ilan, inalihan siya ng masamang Espiritu. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo, maupo muna po tayong lahat. Magandang araw po, mga kapatid ko ni Kristo, purihin po natin ang ating poong Isus Nazareno. Nasa lunis tayo ng ikatatlong linggo ng kanong panahon, sa unang taon ng ating liturhiya, at tayo po'y magnilay-nilay tungkol sa kalakasan ng Diyos upang tayo ay iligtas. Sa atin pong unang pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo kapitulo 9 verso 15 at verse 24 hanggang 28. Ang ating Panginoong Kristo siya ang dakilang sa sirdoti na minsanan lang papasok sa pag-aalay hindi sa templo na gawa ng tao bigbag ko sa templo sa kalangitan na siyang tunay na templo at doon mag-aalay ang pag-aalay niya ng kanyang dugo at ng kanyang buhay na nagawa sa kanyang kamatayan sa cross ay nagbigay ng kaligtasan. At siya'y babalik uli upang ang lahat ng na mga naghihintay sa kanya ay kanyang maliligtas sapagkat ang Diyos ay nagpahayag ng kanyang awa at tinupad niya ang kanyang pangako na iligtas ang kanyang bayan. Kaya po sa ating Salmo 90 City, umawit tayo sa Diyos na puspos ng awa at habag sapagkat dakila ang kanyang ginagawa na pagliligtas sa atin. At itong pagliligtas sa atin ay ginawa ng ating Panginoon sa pangitan ng kanyang mga himala. Hindi lang siya nagtuturo ng mabuting balita, hindi lang siya gumagawa ng mga himala na kanyang pinagaling ang lahat ng karamdaman at ang mga kapansanan ng tao ay kanyang pinagaling gaya ng mga bulag, makakita na, mga pilay, makalakad na, ang mga patay ay kanyang binuhay muli, kanya ring pinalayas ang demonyo o masamang espiritu. Ngunit ito ay naiba ang pag-unawa ng mga kalaban ng Panginoong Isus ang mga parisiyo, mga iskriba, mga pinuno ng bayan. Kaya po sa ating Ibanghilyo ng San Marcos, Kapitulo 3, Beso 22 hanggang at 30, sinasabi ng mga iskriba na inaalihan si ang ating Painong Isos ni Belzebol, ang prinsipi ng mga demonyo, kaya sinabi ng ating Panginoon sa ating ibanghilyo ngayon na pwede silang manglait, pwede silang magkasala sa Diyos, ngunit ang panglalait nila sa Espiritu Santo ang hindi mapapatawad. Kaya itong versículo 29 kapitulo 3 si San Marcos ay siya nang paghusga pag na lahat ng hindi tatanggap sa kapangirihan ng ating pong Isus na sarino ay mabigyan na ng pagahatol sapagkat hindi nila tanggap ang pagkilos ng Espiritu ng Diyos sa ating Panginoon. Kaya siya ay nagpahayag ng kalakasan ng lakas. Sa ating pong Ibanghilyo ni San Marcos Kapitel 3 ay dalawang bisis po nasabi sa versikulo 24 at sa sa versikulo 25 na kung magkaroon ng pagkahati-hati ay hindi po dapat magkaroon ng kapangyarihan o magpatuloy ang kapangyarihan ng demonyo. Inagamit po dito ang salitang ko'y ino na Grigo na meresti, pagkahati-hati. Pero bakit nagpapatuloy pa rin ang demonyo? Na ibig sabihin, mali yung mga eskriba, mali yung mga parisiyo sa kanilang pagsabi ng ating Panginoon ay gumagamit ng espiritu ng demonyo upang magpalayas ng demonyo. At nagpahayag ang ating Panginoon na siya yung pinakamalakas na tao na mayroong malakas na demonyo na siyang nagbantay sa bahay at hindi ito masamsam ang lahat ng nasa bahay. Ngunit nung dumating siya na siya yung pinakamalakas, siya ang magliligtas at tapusin na ang pag ng masamang espiritu ng demonyo unis at nanas. Kaya ito yung katuparan sa sinasabi ni Propeta Isayas, Kapitulo 49, 24, na ang isang maka makapangyarihan ay darating upang iligtas ang bayan. Ang ginagamit po na salita sa lumang Hebreo ay migibor. Mula po sa gabor, na ibig sabihin malakas, pero ito ay makita rin natin na gibor o other na lakas sa Hebrew ay nakita po sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Marcos, Kapitulo 3, Mr. City, sa salitang ko, ino ko na Grigo, na iskiron. Pito yung iskiron, yung lakas, ay na, natali na. Na, nag nagapo na. Na ibig sabihin, ang ating Panginoon ay siyang pinakamalakas. Siya yung Adar. Siya yung sa Hebrew na Adar, siya yung pinakamalakas sa lahat. Kaya nga si Yahweh, ito yung pangalan ng Diyos, ay hindi hindi po maaring bangitin ng kahit kanino man sa sagrado Kaya kuminsan tinatawag si Yahweh na Adonai o, o Ader. Ibig sabihin ng Adonai, Panginoon. At ang Ader ay makapangyarihan. Makapangyarihan ang ating Paininsos. Kaya kanya pong baguhin ang lahat. Palayasin niya ang masamang espiritu, ang demonyo. Upang kanyang itayo ang isang panig panibagong bayan na ang magahari ay ang Diyos at ang diwa na siyang magpapakilo sa atin ay ang diwa ng Diyos. Ang Espiritu Santo, Nyumatotiyo, ang Espiritu ng makapangirihan ng Diyos. Naway ang siya rin sa buhay natin ay ang kapangirihan ng Diyos. Ang ader, ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos na siyang magbigay ng gabay sa atin, na siyang magbigay inspirasyon sa atin, na siyang magpapakilo sa atin ng tunay upang tayo gumagawa ng mabuti, magmahal sa Diyos higit sa lahat at umibig sa kapwa kayo ng gumahal sa siya at magkaroon ng pagbabago, magkaroon ng ugali ng mabuti at gugawa gagawa ng kabutihan sapagkat ang nagpapairal ay ang diwa o ang Espiritu ng Diyos. Dahil ang Diyos nagbibigay nito sa atin sapagkat mahal na mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purihin ang Diyos.